ating cook. Nilalamig guys. Nalamig. So, ayan na po yung chicken niya. Fully coated. So, parang crispy talaga pag nailagay sa kumugulong mantika. Wala pang mantika. Yeah. Wala pang mantika. Ito pala yung ating kawali. So, bagyan natin siya. Maybe 1 liter. Ito naman, masyadong madami. Ayan ang ating crush landing onion, star fried chicken. Meron tayong Starbucks inspired mocha, frappuccino. Masarap dahil. Ayun, masarap daw sabi ni Inday. So, meron tayong kamote para hindi na tayo mag-rice guys. Kasi tingnan mo naman yung aming chicken. Happy eating! Tingnan mo nga, crunchy ba? Kita mo yun ako. Wow, yummy! Okay, very good. Juice.